Walang drone, walang problema. Chill ride lang tayo with GoPro Hero Max 360. So, check natin yung mga footage. Let's get it on! So, ayan guys yung setup niya. Ito yung Moto Wolf na sinasabi ko. Yan. Yan, i-focus natin ha. Yan. So, yan ang kailangan nyo, no? Para makagawa kayo ng ganito, no? Maikabit nyo yung monopod nyo. Yan, makabit nyo tong selfie stick nyo. Yan. Ayan pala si Max, no? Yan siya. So, buksan natin. Okay, nag-on siya. Ngayon, nakaset lagi yan sa 360. 360 mode lagi yan. Ayan. Nako, hindi pala, no? Nakaset. Dapat yan, pagka nakaganito siya, set nyo lagi sa 360 mode. Ayan, 360 mode. Para hindi masayang yung ano nyo. Ayan, nakaset siya ng 360 mode. So, shot natin. Tips mga guys, kung kukuha kayo ng video sa 360 mode, pwede na yung 2 to 3 minutes para hindi kayo maghihirapan sa pag-reframe. Pag sobrang kasing laki ng videos na kinaptured nyo o binidyo nyo sa 360, ang hirap, no? Ang hirap maglipat sa cellphone, no? Lalo na sa GoPro app, napakahirap, napakatagal. So, kakain ng malaking space sa cellphone nyo, saka matagal pa bago kayo maglipat. So dapat pwede na yung 30 seconds, 1 minute, 2 minutes o 3 minutes. Pero nasa inyo pa rin yun eh, kung malaki yung space ng phone nyo at willing kayo maghintay, no? So kung gusto nyo pa rin talaga ng mahaba-haba, no? Kasi gamitin nyo yung computer nyo, doon na lang kayo mag-transfer. Napakabagal lang ng takbo namin, siguro nasa 40 km/h lang. Kaya lang, ang problema, bumababa siya, no? Pag naka-slant ito, so nakaganon siya, nakakabit ng safety stick, bagsak talaga siya, no? Pag mabilis na, bumababa siya ng ganun. So, ang gagawin ko na lang siguro, pag mabilis ang takbo, dapat nakatayo na lang siya, no? Nakaganyan na lang siya. So, wala akong magagawa. So, siguro, kailangan ko pang higpitan to, kasi hindi ko na siya mahigpitan, eh. No? So, pag hinigpitan ko siguro to ng matibay-tibay, masakit kasi yung kamay ko, hindi siya may, ano, hindi na siguro siya pababa ng ganun, no? Dito. So, ito si pangit, yan, no? Pangit, kaway ka nga. Wala, sabi ko kumaway ka. So kanina, yun nga, maaga kaming nakapunta dito. Kami pa lang yung unang-una, wala pa rin. So ito yung mga benta sa Uraya ngayon. Ayan, mga gulay, no. Ito, sarado pa rin yung balbakwahan. Dito sana kami kakain, kaya lang sarado pa, no. Karamihan ng tao dito pupunta Sabado at Linggo, punong-puno yan, hindi ka makakaporma dyan pag nahuli ka, kaya dapat maaga. yung maganda sa ano no, sa GoPro Max no. Nakikita mo yung ano eh, harap sa kalikod eh. Oo, nakikita mo yung buong paligid. Walang ano, walang pwedeng hindi makunan, no? Sa akin, okay ito pang motovlog kasi pag may ka-partner ka, nakukuhaan din, no? Hindi lang yung harap yung nakukuhanan, no? Hindi mo na kailangang harap sa kanya para makita siya, no? So yan, lahat, nakukuhanan, lahat, no? Re-replay mo na lang. So nandito ngayon tayo sa Tagum City Hall, no? Wala pang medyo nagpapapasok dito kasi bawal nga dahil sa pandemic. So ito, so ito yung maganda sa ano no, yung 360 camera pagka mode ng Max Hero. So harap likod, kuha mo talaga, wala kang ano no, hindi makukuhanan, lahat ng angle makukuhanan mo. No, napakaganda, no. Bali nandoon nakapark yung motor ko. Nandiyan yung OBR ko, binabantayan niya yung motor. So ayaw na daw niya sumama. So Tagum City Hall, no. Parang Mall of Asia, ano, Mall of Asia yung datingan niya, no. So eto, itataas ko ngayon, no, para makita niyo yung 360 view ng Tagum City Hall. Try din natin yung ano no, yung Max View no. Ito yung kine-claim ng Hero GoPro na sila yung pinaka widest no, na sinasabi nila Max View. So ito, try natin no. Ito guys yung Max Super View no. Ano ba guys sa tingin nyo, yung wide versus super Max View ng ano ng Hero Max? Kuwang-kuwa lahat, di ba? So sobrang lawak no. Okay guys no, i-try din natin yung Max Hyper Smooth nya no, kung talagang meron bang alog no. So ito, tatakbo ko. Ay, nakapagod. So guys, napansin nyo, puro sa liwanag lang natin nakikita si GoPro Max. Ngayon, itry din natin yung low light condition, no? So itong footage na to, kinuha ko last week pa. Pero hope na magustuhan nyo itong video na to, kung okay ba siya sa low light at kung ano yung mga naobserbahan nyo dun sa mga video ko na pinakita. I-like and follow, then subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko. So maglilink ako ng link sa baba para dun sa ano Facebook page ko. sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para ma-experience nyo yung mga na-experience ko, yung mga hindi nakakapag-rides dyan, yung mga e-legs, yung rides. So please do subscribe my channel para may mga matutunan kayo kahit na sa munting paraan na isinishare ko, eh, may makuha kayong mga idea kung kayo ay may plano na kumuha ng 360 camera para sa inyong pagbablog. So kita-kits tayo sa susunod na mga gagawin pang video. So RK Moto Vlog, God bless, I'm out.